May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagbabagang balita. I shall be constantly mindful of the public health. Pagkaalkalde ng Baguio City, target muli ni Atty. Mauricio Dumogan. Ilang pang mga bigating politiko mula sa iba't ibang bahagi ng Luzon nagpila na ng kandidatura. Guwapo at pogi, kumpirmadong magsasalpukan sa pagkagobernador ng Pangasinan. Bilang ng mga gumagaling mula sa COVID-19 sa La Union, mas dumarami. Libreng sakay, hatid ng LTFRB sa mga APOR at health worker ng Ilocos Sur. At legalidad kaugnay sa pagsasailalim sa mga suspect sa police lineup, tatalakayin sa Ikaw at ang Batas. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Matapos ang pagkatalo noong nakarang eleksyon, target ngayon ni Atty. Mauricio Dumogan na makabalik bilang alkalde ng Baguio City. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Liman. Naunang nagpila ng COC kaninang umaga ang dating alkalde ng Baguio na si Atty. Mauricio Dumogan. Tatakbo siya sa ilalim ng Timpuyog, Baguio. We are coming to present ourselves to you, our beloved people of Baguio, for you to decide on election day whom you are going to vote. And I am humbly and honestly presenting my team with that humility, honesty, transparency, and integrity to serve our people. We have been with you for the past many years, and you have seen how we have served and perform our duties and responsibilities. Kasama ni Dumogan na nagbabalik sina dating Councilor Elmer Datuin, Ryan Mangusan, Councilor Benny Bomogaw, Councilor Vladimir Cayabas at ang may bahay ni Councilor Ortega na si Emeline Ortega. Target naman ni Congressman Mark Go na makumpleto ang tatlong termino sa Kongreso. The will of the electorate and not seek to unduly influence them. Well, ako'y tumatakbo ulit. Gusto kong ipagpatuloy yung nasimulan natin noong 17th at saka 18th Congress. Marami tayong mga bills ngayon na pending still sa House of Representatives at saka sa Senado. At I am expecting that all these bills that I have filed ay ma-approve ngayong 18th Congress. Kaya gusto nating ipagpatuloy ito. At kung hindi man ma-approve ngayong 18th Congress, i-refile natin sa 19th Congress kung tayo bibigyan ng pagkakataon ng ating mga kababayan. Unang-una rito, kung babanggitin ko man ito, yung bill natin na in-increase yung bed capacity ng BGH before from 500 to 800, yun ay naging batas na noong 17th Congress. Dahil dito sa pandemya, nakita natin na napakadaming pangangailangan pa ng ating Baguio General Hospital. Kasama ni Go sina Councilor Betty Lourdes Tabanda, Councilor Filian Wegan Alan at si Glenn Garland. Tatakbo naman si Councilor Elaine Zambrano sa pagka-vice-alkalde. Sa tala ng COMELEC Baguio kaninang tanghali, dalawa pa lang ang naghain ng kandidatura sa pagka-alkalde ng lungsod. Dalawa naman ang naghain sa pagka-vice-alkalde at tatlo naman sa pagka-kongresista ng lungsod. Aabot naman sa 18 ang naghain ng pagkakonsehal. Paalala naman ng COMELEC bukas, hanggang alas 5 lang sila ng hapon tatanggap ng COC.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kilalanin naman natin kung sino-sino mga kakandidato sa iba't ibang pwesto mula sa iba't ibang bahagi ng Cordillera. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa sentro ng probinsya ng Abra, nagbabalik sina former Mayor Ryan S. Luna at si Boc Roger S. Luna. Kahapon, naghain sila ng kanilang kandidatura para sa pagka-alkalde at vice-alkalde ng Bangged. Makakatunggali nila si Ana Marie Ann Bersamin at Mila Valera sa pagka-alkalde ng Bangged. Si Ana ay pamangkin ng dating Chief Justice na si Lucas Bersamin. Sa probinsya naman ng Ifugao, kauna-unahang naghain para sa posisyong gobernador si incumbent Ifugao Governor Jerry Dalipog. Inaasam ni Dalipog ang pangalawang termino nito sa darating na eleksyon. Inaasang magsusumite naman si dating Ifugao Congressman Teddy Bagilat ng kanyang kandidatura para sa pagka-kongresista bukas. Asam naman ni Kalinga incumbent Governor Ferdinand Baactuban na manatili sa pwesto. Inihain nito ang kanyang kandidatura noong Sabado. Lalaban din bilang gobernador ng probinsya si James Sagmayaw Eduba. Nagpila siya ng kanyang kandidatura noong October 1. Sa Mountain Province, magsasalpukan para sa pagka-gobernador sina Mountain Province incumbent Governor Bonifacio Lacuasan at ang independent candidate na si Albert Padayos. Sa pagka-kongresista naman, tanging si Jupiter Dominguez pa lang ang naghain ng kandidatura. Nag-iisa ding naghain ng kandidatura para sa pagka-vice-gobernador ang incumbent vice governor ng probinsya na si Francis Tauli. At sa probinsya ng Benguet, naghain ng kandidatura para sa pagka-kongresista ang 15 billion PhilHealth whistleblower na si Attorney Keith Thorson kahapon. Makakalaban ni Thorson si Benguet caretaker Eric Goyap at si Mayor Victorio Palangdan sa pagkakanatiling si Governor Melchor Diclas pa lang ang nagpila ng COC sa pagka-gobernador ng Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tuloy na ang inaabangang tapatan ni Congressman Ramon Gico III at Governor Amado Espino III sa pagkagobernador sa lalawigan ng Pangasinan. Narito ang report. Pasado alas 11 ng umaga kanina, ipinila na ni 5th District Congressman Ramon Gico III ang kanyang kandidatura sa pagkagobernador ng Pangasinan. Kasama niya sa paghain ng COC sa COMELEC ang kanyang mga magulang. We filed on the 7th because we decided to file on the 7th along with other groups kasi kanya-kanyang distrito, they also have their own activities and programs with their respective constituents. So tomorrow is the last day, so we decided to file a day ahead nung last day of filing of candidacy. Sumabay na rin sa pagpila ng COC si Pangasinan incumbent Vice Governor Mark Lambino. Tatakbo siya sa kaparehong posisyon. Mula sa tanggapan ng COMELEC sa Dagupan, dumiretso ang alyansang Gico Lambino o Agila sa Bayambang Pangasinan. Ito ay sa katunayan ng panahon na. Nagpalit na tayo. Sa maikling programa, muling nagsama ang mga residente at alkalde ng pangalawa at ikatlong distrito ng Pangasinan para ipakitang suporta kay Congressman Gico. Siyempre, we have to win. We'll do everything for Team Aguila, especially 3rd District. Palagay ko naman sa academic background, lamang na lamang si Monmon. Tapos sa performance, when he was the mayor, nakita niyo nangyari, naiingit niya ako sa Binalunan because yung lalo-lalo na yung kanyang economic zone. Para kay Congressman Gico na binansagang gwapo, ito na ang umpisa ng kanyang paglalakbay tungo sa pangarap niyang pagbabago at pagpapaunlad sa Pangasinan. Sir, isang araw na lang, deadline na, wala. Klaro na ba yun na one-on-one talaga kayo ni Pogi? I believe may isa yata nag-file. Okay. Oo, parang 3.
But of course, syempre, tayong challenger. So we see the incumbent as the person to beat in this race. So mukhang ganun na nga, no? Mukhang ganun na nga yung magiging laban for the governorship. Other districts as well, mga nagpunta po. Well, marami. I saw Art Celeste of the 1st District na tatakbo at babalik na congressman. Ganon din ang kanilang mga candidates, ilang kandidato sa lokal at saka sa board members nila. Sa 2nd District, andun po ang ating pambato, si former Congressman Marco Angco. Tapos sa 3rd, dahil meron po silang programa din, nag-file din po ang Bayambang at ang ating kaibigan po, nirespetong Mayor Cesar Kiambao ay sinamahan po ang kanya pong may bahay, si Mayora Nina, para mag-file din po. Sa 4th District, of course, sa Vice Mayor and some other candidates for board member. Sa 5th District, ang aking ama, no? Saka sa 6th District, ang kandidato rin po natin ng, para board member. Siyempre, maraming pumapasok sa ating isipan, sa ating puso, na ito na yon, no? It's a sign that we take the challenge of leading the province of Pangasinan into greater heights. Makakaharap ni Gico si incumbent Governor Amado Espino III o mas kilala naman sa tawag na Pogi. Pasado alas 8 ng umaga kanina nang magpila siya ng COC kasama ang kanyang may bahay. Ang kalyado niyang si board member Nestor Reyes ang mga katapat naman ni Mark Lambino sa pagka-vice-gobernador. Samantala, kilalanin natin ang pinakabatang tatakbong konsehal sa bayan ng Cabala Union sa report ni Ren de Guzman. Sa bayan ng Caba, isa si Carl Christian Rafael Divina Gracia sa 12 naghain ng kandidatura sa pagkakonsehal. At mula sa 12 tatakbo, siya ang pinakabata. As a young leader, naniniwala ako na ito ang tamang panahon ng bagong henerasyon, bagong ideya sa mga maaari nating magawa. Ito po ang tamang panahon upang mas maging bukas ang ating isipan, ang ating mga mata, ganun na rin ang ating konsensya. Si Carl ay dating advisor at guro ng St. John the Baptist Learning Center. Siya ay kasalukuyang aktibong Sangguniang Kabataan Chairman ng Barangay San Carlos at SK Treasurer ng SK Federation. Siya din ang President ng National Coalition of Information Technology Advocates sa Caba at ang Regional President ng National Coalition of IT Advocates for Change. Napagdesisyonan ko pong tumakbo bilang Sangguniang Bayan member sapagkat alam ko po sa sarili ko na hindi lamang po dito sa Barangay San Carlos ako may magagawa, kundi mas may magagawa pa po ako kung bibigyan niyo po ng pagkakataon ang inyong abang lingkod na maupo bilang Sangguniang Bayan member sapagkat marami rin po akong plano at nais kong matupad ang mga ito. Ilan sa mga proyekto na kanyang ipinapangakong isusulong kung papalaring maupo ay ang pagbalik ng Scholar ng Bayan, mabigyang pansin ang mga guro at daycare workers, mga seminar and trainings para sa mga healthcare workers, seminars para sa mga pulis at mga barangay tanod para sa peace and order, at mga proyektong pangkalikasan kagaya ng tree planting. Ang pagtakbo ko po ay hindi para sa sariling interes at para makilala lamang. Ang pagtakbo ko po ay isang paraan upang mas marami pa po akong kababayang matulungan. Muli namang tatakbo bilang mayor si incumbent Mayor Philip Cesar Crispino at si incumbent Ronnie Mangacer para sa vice mayor. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Umabol na rin sa pagpipila ng kandidatura ang mga nais magsilbi sa Central Luzon. Ang detalye sa report ni Christian Zamora. Isang araw bago ang deadline sa pagsusumite ng kandidatura bukas, October 8, naghain na ng COC ang ilang mga nagnanais manungkulan sa gitnang Luzon. Kasama dito, sina Bataan incumbent Governor Abet Garcia,
tatakbo siya bilang congressman sa unang distrito. Kasama niya sa pagsusumite ang kasalukuyan ding representante ng Segunda Distrito ng Bataan na si Congresswoman Geraldine Roman na tatakbong muli sa kanyang pwesto. Tatakbo ding congressman ng ikalawang distrito si incumbent Dinalupihan Mayor Gila Garcia. Sa bayan ng Hermosa, mga baguhan sa politiko ang mga nagsumite ng kandidatura gaya ni Dr. K. Gaza na anak ni dating Bataan Vice Governor Ben Alonso. Tatakbo siya bilang vice alkalde. Sa Tarlac, naghain na rin ng kanyang COC si re-electionist Moncada Mayor Estelita Aquino sa ilalim ng Nationalist People's Coalition. Kasama niya ang kanyang katandem na si Vice Mayor re-electionist Jaime Duque at ang kanilang mga konsihal. Sa bayan ng San Manuel, naghain na ng kandidatura nitong October 5 si incumbent Mayor Doña Tesoro. Ikalawang termino ito ni Tesoro bilang alkalde. Sa Pampanga, nagsumiti na rin ng kanyang COC si re-electionist Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo. Kasama niya sa pag-ahain si incumbent Vice Mayor Gerald Aquino. Nakalinya sila sa partidong Kambilan. Hindi ko po inaakala na gano'n, na overwhelming ang mga tao po. We don't know that. Hindi ko po anticipated yan because meron po tayong protocols na sinusunod. But what can I do? Kayo po mga friends in media, pagtatabuyan ko po po yan? Hindi po pwede. Sa ikalawang distrito, naghain na ng COC si re-electionist 2nd District Board Member Mylene Pineda Cayabyab para sa kanyang ikalawang termino. Nagdeklara na rin ng mga plano sina Pampanga Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Sila ay muling tatakbo sa kanilang kasalukuyang pwesto. Sa bayan ng Rizal sa Nueva Ecija, naghain na rin ng kandidatura si re-electionist Mayor Trina Andres. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Bilang ng mga gumagaling sa COVID-19 sa La Union, mas dumarami. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa lalawigan ng La Union, dumarami ang bilang ng mga gumagaling mula sa COVID-19. Magbabalita, Ren de Guzman. Patuloy pa rin ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa La Union. Sa kasalukuyang datos, 19 ang bagong kaso sa bayan ng Nagilian, 29 sa Tubao, 2 sa Pugo, 5 sa Bangar, 6 sa Bawang at 2 sa Kaba. Wala namang naitala sa Baknotan. Inaantay pa ang update ng iba't ibang bayan sa kanilang mga kaso ng COVID-19. 4,558 ang active cases ngayon sa buong La Union. Sa inilabas namang datos ng Department of Health Region 1, sa kabuuan, aabot na sa 10,209 ang suspected cases, 383 ang namatay at 12,495 na ang naka-recover. Nasa ilalim pa rin ng iba't ibang level ng community quarantine ang mga bayan ng La Union. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Kabado naman ang mga taga-Itogon Benguet dahil sa gitna ng kakulangan ng bakuna ay patuloy na dumarami ang bilang ng mga nagkakasakit ng COVID-19. Magbabalita si Charles Limon. Masungit man ang panahon, alas 4 pa lang ng madaling araw, mahaba na ang pila sa barangay hall ng Tuding Itogon Benguet. Lahat masaya dahil matapos ang isang buwan, matuturukan na sila ng bakuna kontra COVID-19. Sige sir, dati protekta tayo. Idi nagpalista kami sir, nung nagpan ng registration ng voters, idi kami nagpalista sir. 1,200 doses ng Sinovac ang laan sa barangay Tuding. Mababa kumpara sa 5,000 na nagparehistro. Nagpapalista ng 5,000 nun. 700 lang ti may ikuha nga ron. Kaya available. Isang ano dyan, maabot ti 700. Iso lang Dyan next mo nun. Sumaron ng tono, adaman ng ti government nga vaccine dito. Iso man dito. Kasi mataas kasi ang registration. Siguro nakiusap ang MHO na kung pwede dagdagan para at least dahil yung number ng registration medyo half o dumami. Kasi yung 700 kulang talaga. Sa gitna ng kakulangan ng bakuna, tumitindi ang pangamba ng mga lokal na opisyal at frontliner. Tumataas pa rin kasi ang kaso at bilang ng mga namamatay. Mabaksinan kumaki man ti ado dito Ito sa sarong napimanti ko ito na tamtaman. Sa buong Itogon, 40,000 ang target mabakunahan. 10,000 pa lang ang nabakunahan. Habang inaantay ang dagdag na bakuna, inihimok ang lahat na sumunod sa health protocol at higpitan ang border checkpoint. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga movies
Nakikita natin yung police line-up na sinasabi nila. And meron tayong mga rules sa pag-conduct ng police line-up. So, if a crime is committed at merong mga suspect na naaresto at merong testigo na maka-identify doon sa perpetrator ng crime, usually nilalagay sila sa isang police line-up para ma-identify ng witness. Meron tayong rules promulgated because of the case of People versus Claudio Tihanki Jr. Dito, ang tinatawag nila yung double-blind doctrine ng police lineup. And sa double-blind doctrine, as the term implies, dapat yung person na nagpapatakbo ng lineup, hindi niya alam yung probable suspect na i-identify ng witness. In other words, merong neutrality dapat yung police na nagko-conduct ng lineup. This is to prevent influence on the part of the witness. And is this a valid identification? Sabi naman dito sa kaso nito, ang identification sa police lineup, valid yan. At of course, you should have a face-to-face identification with the witness. And yung face-to-face, ituturo ng witness from a lineup, a group of 4 or 5 persons, kung sino yung nakita niyang gumawa ng perpetrator. Also, another way allowed by the Supreme Court sa police lineup is identification through mugshots, where photographs of the witness or photographs of the suspected perpetrators are identified by the witness. And of course, dito, the Supreme Court is saying dapat hindi suggestive. No? Hindi suggestive yung law enforcement agent na nagpapaline up. Meaning, pag siya ay nagpakita ng photographs, hindi lang iisa na photograph ng isang suspect ang ilagay niya sa lamesa para ma-pick out ng witness. Dapat maramihan yan. At ang trabaho ng law enforcement agent, ilalatag lang niya yung picture without pointing or suggesting kung sino yung person who is suspected of the crime. Meron bang rule kung saan pwedeng gawin ang lineup? Again, in that Supreme Court case, sabi, there is no rule kung dapat sa presinto lang or sa office lang ng NBI gagawin ang police lineup na sinasabi. Ang sabi niya, it can be done in the crime scene, near the crime scene, or any other place where the witness will have an opportunity to identify yung perpetrator ng krimen. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paulinimel! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimel, ginhaway, garantisado. Paulinimel, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Libreng sakay ang hatid ng LTFRB sa lahat ng mga health worker at mga apor ng Ilocos Sur. Yan ang kwentong ibibida ni Nico Valdez. 13 UVE service units ng Citransco MPC ang mag-ooperate mula Bantay hanggang Candon City, Ilocos Sur, gayon din ang ruta ng Candon City hanggang Tagudin. Ito ay nagsimula noong ika-4 ng Oktubre mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ito ang sagot ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa problema ng biyaherong medical frontliners at APORs. Ngayong sumailalim sa enhanced community quarantine ang ilang bayan at lungsod sa lalawigan ng Ilocos Sur. More convenient aglalo kanya may mga agtrab-trabaho. Mas makatulong isuna, mas makatipid kami pa iti gastos kin pasahe mo. Dakal launay nga pagyamanan mi dati nga project ti kwate. Matatandaang napasailalim ang 21 LGU ng lalawigan ng Ilocos Sur sa ECQ hanggang ngayong araw. Nico Valdez para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.